Hindi responsableng paggamit ng kuryente pangunahing sanhi ng mga sunog sa Dagupan City. Ayon yan sa BFP. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Hindi responsableng paggamit ng kuryente ang pangunahing sanhi ng mga naitalang sunog sa Dagupan City mula noong Enero ayon sa Bureau of Fire Protection Dagupan. Sa ulat ng BFP kahapon, Marso 9, karaniwang nagmumulang mga insidente ng sunog sa mga electrical fault. Kabilang dito ang isang sunog sa pamilihan noong nakaraang linggo na umano'y nagsimula sa isang water dispenser na walang laman ngunit naiwang nakasaksak sa kuryente. Just last week po, nagkaroon po tayo ng fire incident doon sa ating pong palengke. Buti na lang po, maaga po yung ating mga nandun sa palengke, naagapan po nila. Ano ang cause? Yung water dispenser po natin, kung walang laman, patayin na lang po natin, hugutin na lang natin sa saksakan. Halos lahat po ng mga sunog natin na nirespondihan for the past few months, actually mula po ng January, ang pinaka number one causes po ng ating sunog is electrical. Bukod dito, ipinaalala ng ahensya ang mahigpit na pagbabawal ng open burning of garbage alinsunod sa Clean Air Act of the Philippines. Samantala, inihayag naman ng pamahalang lungsod ang planong pagtatabas ng mga tuyong damo sa Dagupan bilang hakbang upang maiwasan ang posibleng pagkalat ng sunog lalo na ngayong tag-inita. Because it is a fire prevention month, so we have to start already na kausapin ang barangay with regards to grass cutting. Pag tignan niyo po yung mga damo, lalo-lalo na yung mga matataas, talagang dark brown na ang kulay. So it's very risky. Paalala ng BFP sa publiko maging maingat sa paggamit ng kuryente at agad na i-report sa ahensya ang anumang emergency na may kaugnayan sa sunog. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.